Hello guys! Welcome back to my channel. Today we are going to cook my own recipe of cooking miki. At ito po ang mga ingredients. Miki, gulay, sari-sari po siya. Nandyan na po ang repolyo, or carrots, sayote at bagyo beans. Siya po ay nabibili sa palengke sa halagang 25 pesos. Next ingredients is garlic, siling green, onions, pepper, at saka ang pampalasa natin ang beef cubes, of course, cooking oil. So, let's go guys. Samahan niyo po ako sa aking pagluluto ngayong araw. Let's start guys. Painitin po muna natin ang kawali bago natin ilagay ang cooking oil. Ayan, init na siya guys. Lagyan na natin ang cooking oil. Ang susunod naman natin ilagay guys ay ang garlic. Hintayin po muna natin mag-brown yung garlic bago natin isunod ang onion. Ayan guys, medyo brown na ang garlic. Next is we put onion. Ayan. Ang bango niya guys. Okay. Ayan. So, ayan na guys. Brown na yung bawang, sibuyas. Lagyan na natin agad siya guys ng paminta. Sasaluin natin guys. Ayan. Kasama pala guys sa ingredients ang soy sauce. Ang soy sauce guys, depende rin yan sa inyong panlasa kung gaano karami ilagay. Pero sa akin, kunti lang muna ilalagay ko. Kasi mamaya, lalasahan nila natin. Then, pagkulang ko sa lasa, lalagyan natin. Ayan. Since yung nabili natin gulay guys ay halo-halo na siya, ilalagay na natin siya ng sabay. Then, mix lang natin. Bango na guys. Guys, itong niluluto ko, mga own recipe ko lang po ito. Ayan. Okay na siya. Lalagyan na natin siya guys ng konting tubig. Katulad guys na sinabi ko doon sa mga unang recipe ko, mas mainam na ilalagay natin ay yung mainit na tubig na siya para madaling kumulo. Konting tubig lang guys. Then mix lang natin ulit. So, pakukulaan lang natin ito guys ng kunting oras para maluto yung gulay. Ayan, kumukulo na siya guys. Hindi na tayo guys naglagay ng karne kasi bawal pa muna sa atin dito sa bahay ang karne. Kaya wala talaga siyang halong karne guys. Kahit hipon, bawal. Kaya puro lang talaga siya. Nasa sa inyo guys kung lalagyan nyo siya ng karning baka, karning baboy, or hipon. Pwede rin siya lalagyan ng hipon. Ang susunod natin ilalagay guys dito ay ang miki.
Ang miki guys, medyo maalat po kasi yun. Kaya ang ginawa ko, hinugasan ko muna siya. Ilagay na natin guys yung miki. Mix ulit natin. Ayan. Hayaan muna natin siyang kumulo. Okay, yan guys, kumukulo na siya. Ang miki po kasi medyo matagal-tagal po siya maluto. So, pakukulan muna natin siya. At ito po ay, habang pinapakuluan, yung kanyang sabaw, nauubos. Yan. So, depende sa inyo guys, kung maraming sabaw ang miki nyo. Kami po kasi gusto namin may sabaw. So, dadagdagan pa natin siya ng tubig. Mainit na tubig ulit guys, kung gusto nyong kumulo agad siya. Pero okay lang naman guys kung malamig na tubig ang inyong dadagdag. So, taste muna nga natin. Ayan. Okay. Takpan natin guys. Ayan, tingnan na natin ulit guys. Ayan, kumukulo na siya guys. Okay, next nilalagay natin guys ang ceiling green. Gusto ko siya may ceiling green kasi dagdag sarap din po siya. Pangkulin lang natin ng kunting oras. Pasensya na kayo guys, medyo maingay sa labas. Kasi may nagtatrabaho din sa labas. Kaya medyo maingay. So, ayun na guys. At susunod na ilalagay natin ay ang ating pampalasa, ang beef cubes. Wala tayong karne ilalagay. So, para magkalasa naman siya, marap-sarap ng konti, ilalagyan natin siya ng beef cubes. Haluin lang natin siya guys hanggang sa matunaw yung beef cubes. Ayan. Ayan. Saka natin siya guys titikman kung okay na ang alat. Nasa sa inyo guys kung gusto nyong dagdagan ng toyo, ng soy sauce, okay lang guys kasi nasa panlasa nyo po yan eh. Dito kasi sa bahay bawal ang maalat. So okay na siya guys. Yan, kunting pakulo na lang guys at kakain na tayo. Ayan, okay na guys. Kakain na tayo. Let's eat guys. Tamang-tama ito guys kapag malamig ang panahon. Isipin mo ng sarap. Tayo. O, tara guys, kain na tayo. Thank you for watching.